Magluto tayo ng gulay. Sino bang hindi nakakamiss sa gulay na to? Dahil isa to sa paborito kong gulay. Tara, magluto tayo. Bumili lang kami ng nyog sa may tindahan. Dahil wala na ding stock si ate dito sa bahay. Tsaka gabi na rin kasi mahirap pa kung magkakayod pa ako ng nyog. So hayan na nga, prepare ko na yung gulay. Sinangkapan ko na din, ilalagay ko na din yung isda. Linagyan ko na ng sibuyas, bawang at luya. Nakakamiss talaga yung mga ganitong luto dito sa Bicol. Dami din kasi ng ganitong gulay dito sa amin. Mag-ikot ka lang, madami kang mapipitas sa ganitong gulay. Kaya isa to sa mga namimiss ko dito sa Bicol. Ang magluto ng gulay na may gata. At ang masaya doon, fresh mo pa siyang maluluto. So hayan na nga, linagyan ko na siya ng gata. Sinadya ko talagang damihan yung sabaw ng gata. Kasi gusto ko yung mapalambot niya yung gulay. Para sa akin kasi masarap yung gulay na to kung malambot na malambot. Tinakpan ko din siya para mabilis lumambot yung gulay. So hayan na nga mga mams, luto na ang gulay na libi-libe. Tara, kain tayo. Mukhang mapaparami na naman ang kain nito.